Hi guys, good evening. Ayan, meron tayong ano, bubuksan. So, wag mo tingnan yung pangalan ko. Baka makita yung pangalan ko. Ayan. So, ating bubuksan. So, fragile daw siya. So, ano kaya to? So, bubuksan ko muna, no? Ano, tawag dito. Para siyang galing siya sa Dubai. Galing ba sa Dubai? Ayun. So, ayan, tingnan natin. Let's open it. So, ayun. Ayan na siya. Ang hirap niyang buksan, ha? In fairness. Hirap niyang buksan. Pero, buksan natin siya. Minsan pag nag-birthday ka, dapat pala laging birthday, no? So, kung sino pa dyan ang magre-regalo sa akin, pwede pang humabol. No? Siyempre. Kasi mahirap lang ako. Kaya natanggap ako ng mga regalo dyan. Kaya, bigyan niya ako ng regalo. Ha? So, yung mga hindi pa nagbibigay dyan, open yung aking ano dito. So, pwede naman yung door to door. So, ang hirap niyang buksan. Pero, try pa rin natin kung paano siya buksan. Oops. So, ganyan. Oh. Tingnan natin dito. Kung dito ba ito buksan. Mas pasensya na kasi hindi ko pa siya alam kung paano buksan. So, ano siya instruction. So, tayo ay iisip kung paano siya buksan. Diba? So, maybe here. Okay. Meron ito pala. Saglit lang. So, ayan. Nabuksan ko na siya. So, ayan. Tama ba yung aking bukas? Baka mali. Bahala na. So, ayan. We open it. I open it. Ayan. I open. Already. So, ito yung charger, I think. And this one. Oh, sana all. Sana all. So let us see. Yan. Hirap ganda ko lang tagahawak. So, dahan-dahanin lang natin kasi kung ano yun. Siguro laruan ko to. laruan. Ano to pa? Wow. Sana all. Naol. Inikot ko na. Ikutin ko pa rin. Ayan. Yan siya. Tara! Ang bigat ha. Yan siya. Yan. Sana lagi kong birthday para wow. Tara! Yun. Ayan na siya. Yan. Sana all. Naks. Iyon. Ano ba? Ayan. Meron akong pang LS. Yan.
May bago na akong laruan. Thank you to myself. So, yun na yan. Yan. So, meron na tayong gagamitin. Ayan, ang ganda niya. See? Shhh. Ang ano ng camera. Susunod naman, sino kayang bibili sa akin ng ng cellphone kasi ano na yung cellphone ko eh. Alam niyo kayo. Ayan, thank you for watching. Ito ay i-open ko lang at iaano ko lang para makakanta na. Ayan, thank you for watching guys. Happy birthday to me. Kaya bigyan niyo ako ng regalo ha. Okay, thank you. God bless us all. Thank you.